ito dali magpasubig na. Pag-arawan na ka, kay mangin masunod ka na. Yanahin pagsayaw ang lugar na kuratsa. Pagtawag ang hangaran mo, kinahangalisto ka. Dali ka kay masunod pa ikaw. Sa pagpapasupa aton ng sikangan, ayaw kita pakidan na malang. Kaya mga oras bulawan, mahimog sa hinigay-gayon. Ay kung hininay-hinay ka pa, mauunahan ka. Aling puso na dalain, lugod-igod pagkakadara. Salit sangkay, ayaw kaori, para diri ka maalkansing. Kakarangan imo kay bayan, kundi matuman-anim karuyan. Sa tapay oras pa, di kami, kung nakalugar ka, birahin, paniguruhin ayaw magbaurhi. There you have it. Thank you so much, Sangguniang Band member Honorable Paul Sombilia, and of course to your partner, Madam Lizelle Bergonio.